In Jesus name, Nay. Jesus name. Nasa 45% pa lang to, Nay. Sa isip lang, Nanay. Para matapos tayo ng 5 minuto agad. Tapos na tayo ng 5 minuto mo. Ipagpatuloy mo lang. Ano tayo magagawa, Nay? Pag hindi ka nagdasal tumawag kay Kristo, pag iyak ka ng iyak dyan, tuwa kalaban mo, tinalo ka ng kapatid mo yun. Yung sinani, nagbago yung tsura niyo. Nagbago yung tsura mo, Nay. Nagmaliwanag. Yung mata mo, ano tingin mo sa kapatid mo? Hindi, okay lang yun, alam ko na yun. Ano tingin mo sa kanya, maitim? Paputla. Salid pa yan. Malakas pa ito na yun, kahit tanggalin ko itong papel, gumagana. Gumagana siya. Ang may power talaga din yung mga daliri ko. Tutusin, marami mong power yung mga papel. Nung gumagana yan, kahit saan kumawa ka yan, gumagana. Basta may sanib siya. Kapag walang sanib, yung gagana. Kinokontrol ko lang ito para malaman ko kung gano'n talakas sa tao. Dikit-dikitin mo na lang yun, gagana pa naman ito. Paspas na eh. Kahit ganun-ganun ito na, nagana lahat yan. Dagdagan ang iyong pagdarasal na eh. Paspasan mo ng paspasan. Hanapin mo yung... Buhay pa ba asawa niya? Isipin mo yung pogi mong asawa. Isipin mo yung mga anak mo. Lahat sila isipin mo na eh. Magandang gabi po sa inyo, Abigail Ignacio at saka kay Abrina Roque at kay Edith. May shoutout po sa inyo lahat dyan. Salamat po. Paki-like naman po natin. Like and share lang po. Thank you so much. Diyos ko po. Paspas na eh. Hindi pa tayo tapos na eh. Pag nawala ito, meron ka pa rin itong best friend. Pag hindi natanggal yan na, hindi ka gagaling. Yun ko ito sinasabi sa'yo, kailangan matanggal itong dalawa. Sa iba na eh, ewan ko kung ayaw nila tanggal o hindi nilalag. Kasi kung ito lang ang lilinisin na may sakit ka pa rin sa kabila na gumagana yan kahit ito lang daliri lang. Gumagana. Lalo gumagana. Gumagana pa siya. Ibig sabihin, may dalawa pa yan. Paspas. Diyos ko po. Basta tawag ka lang na tawag. Ama, ako po sigan itong pangalan sa isip lang. Tunguhan niyo po kung mapalapit sa inyo. Hirap na ako sa karamdaman ko sakit. Panginoon si Cristo, Jesus Nazareno. Nagsisisi na po ako. Bigyan mo pa ako ng pagkakataon na makasama ko ang aking pinakamamahal na asawa na pinatulog sa akin. At ganoon din ang aking mga anak na ipinatulog mo at ganoon din ang bulik ng mga apo. Yan. Sabi mo, lahat ng mga tao nagagahan sa kanyang higit, pinapatawad ko na. Yan ang pong bahala. Sambitin mo si Cristo. Matagal ito. Mga kalkulado ko nasa 5 hanggang 4 na taon ito. Manalangin ka dyan. Tinatansya ko ng spiritual mo eh. Matagal ito. Kahit wala siyang bakil, gumagana. Gumagana na. Paspas na eh. Kailangan natin taasan na eh. Pag ganito kababa, matagal. Itaas magnetic ko lahat. Ang tagal ng kuryente. Amen. May paspas. Wala tayong magagawa na eh. Pag ganito kababa, hindi ka gagawin. Matagal. Sa ilang, maupustahin sa oras. Bago makalas eh. Kailangan mo kalasin ito na eh. Kaya mo yan. Lakas ang mulog mo. Huwag kang magpapatalo. Paspasin mo ng paspasin. Ibato mo ng basig sa lupa. Paspas ng paspas na eh. Sabi mo yung Jesus na yun. Ika mo na eh. Yan, igala mo ng gano'n. Sige, paspasin mo. Malakas eh. Pitik-pitik na nga lang ginagawa ko. Diyos ko!
Patawarin niyo po ako. Mainit pa masakit. Masakit. Ganun katindi galit sa'yo. Masakit ko masyado. Kahit tiganunin ko na lang. Gumagana na. Basta magkadikit yung dalawang daliri ko. Gumagana. Paspas. Pasinay. Para sabihin mo hindi sustain. Huwag kang hinto sa katatawag ni Kristo. Malalaman ko na kung naggano siya kalayo sa posisyon mo. Kailangan ko muna makapasok, mabasa ko yung dasal. Hindi. Kaya mo yan, ay. Kaya ka nga nakarating dito. Pinapapunta ka ni Papa Jesus para gawin yung mga kalaban mo. Yung pagdaigin ng kapangyarihan nila. Alam mo, pagdaigin ako sa kapangyarihan nila. Sila yan naman nila. Sila swerte. Naghihirap ako parang tumasa ang aking spiritual. Dumaan ako sa matinding pagsunod. Isang aling na po na po nananalangin at hindi gano'ng kumakain. Tapos magpapaapak lang sa barang pagkwenta. Hindi paspas. Sige. Wala na yan. Walang sugat yan kahit kakuting. Kaya ka nasasaktan, yung utak mo ginagamit niya. Para hindi niya magamit utak mo, hanapin mo yung pogi mong asawa. Hanapin mo yung mga anak mo. Umikit ka ng time team. May konsentrasyon ng utak mo. Hanapin mo yung maganda mong pogi mong asawa. Katulad yan, isipin siya po sila. Alam ko yung mugubis ng kanyang mga mukha. Yung mukha niya, patilo. Tapos isipin mo yung mga anak mo. Isipin ko ang nanay ko. Habang naglilinis ako, ngayon ititingala ko ang leg ko. Pero hindi naman nakatingala. Niisip ko si Kristo yung liwanag. Tapos iniisip yung kamay niya to. Nagpapapos ko ng mga sakit ko. Tagdali mo po, Ama. Humingi ko ng tawad. Ganon dapat. Kasi tinatalo ka niya sa panalangin eh. Isipin mo yung binigyan ka ng bulaklak ng asawa mo. Isipin mo yung dinig ka niya. Isipin mo yung kaligayahan. Pag nangina ang spiritual mo, ginagamit niya itong lakas. Kaya isipin mo yun. Kunti na lang. Papapasok yun. Tagal nga lang. Kaya nalaw dito eh. Pagaling pa ko na itong nanay mo. Akala ko yun ang pinakamay na loob. Meron pa pala. Paspas. Ito. Paspas ng paspas. Ang galing ng Diyos, Jesus Nazareno, napagaling niya ang lahat na may klaseng sakit. Salamat sa iyo, Apo Andy. Hindi po ako nagpagaling yun si Papa Jesus. Calves, Reben, mega shoutout sa iyo. At Gina, magandang gabi po. Apo Anel, magandang gabi din po sa inyo lahat. Sensya na tayo, dito muna tayo magla-live sa YouTube channel. Kasi yung iba, pinagbabantay sa akin, walang YouTube channel yun. Facebook page lang sila meron. At dito sa YouTube channel, pag wala kang load, di mo ako makapanood. Pag wala kang wifi. Gandang gabi po sa iyo. Sir Imundo Gian. May message ko na lang po kayo, announce ko na lang para kunin nyo po yung mga pangontra nyo. Basta mag-announce po ako, kung hindi Sabado, Linggo nyo po yung kukunin o kaya Lunes. So, pagdamutan nyo po yung ibibigay sa inyo, ha? Pag-announce po ako nyo, pag nagsabi na ako yung pangontra, ganito, ganyan, alam nyo na po yun, malapit na. Para isang bigayan lang. Ano pakiramdam niya, te? Ngayon pa lang lumabas yung mainit, oh. Kita mo, kanina ka pati naglilinis. Nasa 9 minutes and 21 seconds ka na. Ngayon mo lang napalabas yung mainit. Di ba mainit? Pero, okay pa rin yan. Ibig sabihin, lumalabas pa rin. Ngayon pa lang. Oh, ibig sabihin, ngayon pa lang gumagana lahat. O, kita mo, nawala na. Kahit hindi mo, hindi nag-ano. Amen. Hindi na masyado. Gumagana na. Ngayon lang, 21 minutes na. Matagal na yun naglinis ka. Dapat patapos na tayo. Dagdagan mo ulit, hanapin mo yung asawa mo ulit. Hanapin mo yung bagay na, ano ba yung pasaya sa'yo sa asawa mo? Isipin mo yung masaya ka. Isipin mo yung masayang bagay. Yung bagay na nagpapasaya sa'yo. Matatalo yung kalaban mo kasi walang kasiyahan ang kalaban mo. Pag sinabing Marites, naiinggit, ipakita mo sa kanya yung pagmamahal ni Kristo. Talo, maingit yun, nabubusit yun, hindi ka na niya masasali.
Kasi siya, kapangyarihan niya si Satanas. Ang ginagawa ni Satanas, binabawasan ka ng panampalataya. Kaya siya nagiging malakas. Ang gawin mo, dahil alam mo nung hindi ka naman mananalo kay Satanas, hanapin mo si Papa Jesus. Tapos isipin mo yung bagay na masaya ka. Yung bagay na nagpasaya sa'yo. Hindi material na bagay. Hanapin mo yung nagpapasaya sa puso mo. Ang pamilya mo yun. Walang pamilya si Satanas. Doon natin siya natatalo. Wala siyang pag-ibig. Paspas na paspas. Magagawa mo yan, makahingi ka mo ng tawad kay Papa Jesus. Basta na. No. Kaso pagdating dito na sa kabila, yung test ko rin mo maitim. Yung nakita kong duwende na babae, naglagay sa malapit sa puno ng saging. Baliktad yun na, hindi masakit sa tinig. O, wala na. O, di ba? Wala na. O, balik tayo sa duwende mo na eh. Seryoso yung tunay. Kasi ito yung nagbibigay sa'yo ng purot-purot. Pupurutin ko ito ngayon. I-connect mo kung magnetic sa kanya. Ikaw, pasintabi sa'yo. Ikaw, duwende na may nakatira doon sa puno ng saging. Pag hindi ka nag-release sa loob ng katawan niya sa spiritual sa araw nito, tutustahin kita. Pag hindi ka lumabas dyan, alam kong naririnig mo kung bilang alipin ni Yeso Cristo. May karapatan at may kakayahan akong binigay ng aking Ama upang makakunik ako sa inyo. Pag hindi ka lumabas dyan sa pangalan ni Yeso Cristo, labas! Amen! Okay, next. Paspas. Sige, Nay. Konti na lang. Paspas, Nay. Wala na. Ayan. Ngayon ka lang siya lumabas sa spiritual mo. Sabi sa inyo na, mayroon akong third eye. Kaya pangit kong mata ko, kala nyo. Dati hindi ko gusto. Kaya gusto ko na po. Paspas. Kaya mapalat ako, hindi pa ko mata. Huwag ko lang ipapalog ng mga malalaswa. Mawawala. Mawawala ka yun. Sige. Paspas. Hindi ka siya isa. Kasi hindi nyo nakataas. May nakikita ko na yung puno ng mangga. Kasi yung puno ng saki. Banda rin yung may puno. Kanina ko lang kung puno ng mangga. Magana ko siya. Kasi manay. Sa 15 minutes na ay, baka matapos na tayo. 13. 13 na ngayon ay. Mega shoutout po. Edith Magtibay from Calamba. Flores, Flora, Palyari. Salamat po sa paglalike at pag-share. Thank you so much sa inyo. Minanay, pinasaktan. Natagalan tayo. Yun, madali lang yung dalawang yan. Hindi ko sumat sa kalahin na ganito pa ng kapatid yung sakit ito. Nawala na. Ba, nawala na, Nay? Wala na. Tingnan ulit natin doon sa Martes. Paspas. Ano wala na tagin sa Martes? Ito na rin kami, Manay. Asensya mo na, Nay. Medyo ipayunitin ko ito, Nay. Abutin ko ng 100. Pag hindi ko sila sinaktan, Nay, babalikan ka nila. Ano gusto mo? Balikan ka nila. Kaya tiisin mo, kamaingay, ha? Tiisin mo lang. Magdasal ka. Yan, ganyan. Muna naman. Unahin muna natin yung Martes. Yan. Tapusin naman natin yung dalawang best friend. Dalawang my team. Yung mga gagawin na eh. Huwag mong kalawin, kapingay. Maririnig niya tayo.
Steady mo na. Isa na lang. Ano pa? Kapasok na ako. Salamat. Pag-nisip ko. Wala na. Di na tanay. Wala na. May inumin ng tubig. Natapos na tayo, Nay. Sa wakas. Ay, nako. Abigail Ignacio, sinabi ko na po kasama kayo sa panalo. Antayin niyo po yung announce ko sa Facebook page. Sa YouTube channel, pipili pa ako rito. Ano pa ang daw niyo, Nay? Gumahang bumigat. Pagkaan. Di ba gumahang? Isang babae, isang lalaki. Akala ko tatlo lang sila, yung duwending itim doon sa puno ng saging. Pero yung puno ng saging, malapit lang talaga eh. Tapos, meron pa palang kapre ganyan nakataas. Kaya ka pala nanghihina eh. Kaya pala tingin sa'yo mukha kang maitim. Tingnan mo, maglakad ka. Hindi, maglakad ka talaga. Hindi ako nagbibiro. May pinagbago yan. Bigay yung tungkod. Nahilo kayo hindi? O, lakad. Bitaw yung pistawel. Pabayaan mo yung pistawel na yan. Bago natin i-alignment. Bibilis yan hanggang papunta ka. O, di ba bumibilis na siya? O. Kanina hindi makalakad. Parang marami nakasalansan sa buong katawan mo. O. Ano pinag-iba? O. Ayusin na lang yan. Alignment na lang. O. Papuy mo siya dyan. Dito. Diyan muna siya, pabubuksan natin hangin. Alalayan mo, mababa yan. 14 lang yan. 17 yung inupuan ng tiyahin mo. Alalayan mo muna kasi... mababa yan. Kaya yung mababa, sinadya ko talaga yan. Para malaman yung balakang nyo kung nagana pa. Kaya namin siya ng tubig. Ang tagal ni nanay linisin. Umabot tayo ng 20 minutes sa kanya. Paglinis lang. Bakit ka ba sigaw na sigaw, nanay? Ano ba sinisigaw mo? Parang ano? Silipin mo nga kung may sugat ng paa mo. Silipin mo. Nag-aapoy? Umaapoy talaga yan, yung daliri ko. Kaya nga ayaw sa akin ng maligno eh. Pag nadidikit ako sa kanila, napapaso sila. Swerte ko lang yan sa pong Nazareno. Binigyan niya akong ganyan kakayahan. Kaya pag may sabi ka, may exorcist, tuwan ko ako. Gusto ko yung nagwawala siya. Gusto ko napapagalaw niya yung mga puno at saka yung mga pipsilo na yayanig niya. Siyempre, nailalabas ko lahat ng kakayahan sa puso ko. Yung nga lang, nakakatakot. Huwag mo siyang tititigan sa mata. Pag umikot yung liig niya, may nangyari na yan dito. Umikot yung liig niya. Hindi ako sinda. Ako sinda lang, takbuhan siya nga ito. Oo. Iniwan nga nila ako mag-isa. Yung mga tao dyan, na-stok yata, natulala, hindi naggalaw na. Kaya na silang nakakitang babae umikot, pinabura lang yung video eh. Kasi malaking 5-6 yung pinapautan ng babae. Nagpapautan sila ng mga 300,000, 200,000, yung 30 million. Siyempre, ngayon lang siya nakakita ng asawa niya, umibig-tulig eh. Sabi ng demonyo sa akin, papatayin kita. Isa ka lang mahinang instrumento ng Diyos mo. Wala kang kwenta. Yung babae yun ay. Tapos yung mukha niya naging parang incredible. Sabi naman doon sa demonyo, salamat. Ako yung pinakamababang anghel ng Francis Cristo na bibig ko sa'yo. Ikaw na nakaramdaman ko ng takot. Kasi bakit konti. Yung pasyente ko kasi umipit yung leeg. Oo. Nakaramdaman ko ng konti. Matagal na yun, siyempre maglito pa ako yun. Oo. Sabi siya dito nangyari. Aminado ko nakaramdaman ko ng takot. Parang nakakaramdam ng takot na kondiensyon. Kaya ginawa ko, nag-aral pa ako ng gusto ng panalangin para makatitig ako sa kanila. Nakakatakot ang exorcist sa kanila panalangin. Kahit gano'ng katatapan, kahit kabisado mo ng katalyasan,
Pwede lang pangalapin pag wala kang backpass defense. Sisira ulo sa kanila. Sino? Ba? Sayang, wala ka pa nakikita yun. Yun ang mas magandang interview ng Channel 7 at rated team. Kina-interview ko lang yung Starship at yung demonyo pumasok. Pero mas maganda yun, yung ulo umiikot. Tapos, yung upuan nawasak. Nawasak yung makapal na plastic. Dalawa. Mabigat siya, parang makabuhat sa kanya. Parang hindi siya ordinaryong babae. Tapos yung mukha niya naging incredible. Ang boses niya parang galing doon sa ilalim. Sinaniban yung babae. Kaso hindi ko nakukwento bakit siya sinaniban. Kaya pinakuran dito. Mabigat kasi nasalanan niya. Nasa nila yung kalugan si Pierre ko. Ginagawa ko pa kasi buhay niya. Sa mga pagaling ng medicina. Sa mga pagaling ng sex mo. Sa mga pagaling ng tayo sa hospital. Baba. Yung tayo maganda panoorin. Hindi ko nag-capitation, lagi ko sa Facebook page. Mas capitation. Laging trending yun. Ang babae kumalat sa area at tumikot pa din. Kumalat yun, ganyan kataso. Tapos lahat ng cellphone nila, puro blackout. Huawei, iPhone. Ang nakukuha ng video, yung mga kaya yung pasyente, yung nakikita sa video. Pero nakikita may video. Pag save, wala. Kasi yung cellphone, nag-hang. Pero yung natapos yung exorcist, nagbalik din yung mga cellphone, kaso wala na nakikita. Ang nakikita lang, ito yung nangyari yan dito. Mga 5 taon na nakakalipas. Simula ngayon. Kaya mabilis ko na kilala rin. Exorcist. Sayang. Pero tayong lumutang seri, yun yung nawala yung video. Kasi makakuha ng video kasi walang maghahawak ng camera kasi nagtatuan. Pero yung babae na pinakura yung video, yung nagpapaunta ng mga 5-6, yung umikot na. Ito ba? Tapos aabot ko na ganyan, bumalik. Ayun na, malamay yung hangin. Sige. Mamaya na lang yung paklamay yung balakang. Pakitanggal na yan, tapos ilagay mo rito. Abandonay. Kila ka. Dito. Yan. Hindi, kung punta naman gagalaw. Kung ano kaya. Inga. Yan. Inga. Okay. Haigay mo dito nanay mo. Dandaanin mo muna. Yung katulad ng ginawa ng kapatid niya. Mabilis na siya maglakad, oh. Parang na lang parang lang siya naglalaro. Salamat kay Kristo. Diretso. Yung nanay mo, unti-unti pinapatay. Unti-unti ang pinapahirapan. Pero ayaw sabi ni Kristo kung sino yung dalawa eh. Wala tayong magawa. Huwag mo nang hanapin, ayaw pa sabi. Kanina pa ako nagdarasal, ayaw i-report sa akin. Pero alam ko, malapit lang yan sa inyo. Pag ayaw sinasabi ng Panginoon Kristo, kilala niyo sila. Ayaw niya kayo mag-away-away. Basta Diyos mo na lang. Kung kanina kinukulam, binabarang, umami na siya kasalanan niya.
Kaya sabi ko magbangon siya. Napunpeng ko na agad kung sino yung nagtatrabaho sa kanya. Pero sa'yo, wala lang siya. Wala lang kayo. Kaya mo na yun. Tapos na yun. Kaya importante makalakad ka. Gumaling ka. Practice mo. Sige. Ang alak. Kulang sa kanya isang oras. Hindi ko ito masyado po persenay. Unay ko lang balakang mo. Pwede kang bumalik. Pag sa'yo lang, kulang sa'yo isang oras. Ito kasi gawin ko sa'yo, trabaho ko ng doktor. Hindi lang, meron akong tinuruan ako din tanda elementaryo. Dapat ito hindi ko tinatrabaho. Ang trabaho ko lang talaga yung mga may sakit sa inyo. Kukulangin. Bumalik ka na lang after 25 days. Ipagpatuloy mo muna yung tubig mo sa panalangin para tuloy-tuloy mawala yung sakit mo sa karga. Kasi may napitira ka pang karga, ang magpipilisin nito yung tubig na. I-release ng inyo yun. Pero mas bibilis ang lakad mo kaysa sa dati. Ito. Kasi nakakalakad ka na naman, ito ba mag-aam? Kasi ito, may konting arthritis ka pa, may arthritis ka. Hindi ito pwedeng persahin. Yan, maganit. Basic yan. Daan-daan ginagalaw. Pero papakawalan ko lang siya para mas maluwag. Pag matagal. Hindi ko na kasi ito trabaho Ang trabaho ko, lipunin ng mga diablo. Putulan sila ng mga sungay. Kaya iba manggagamot, hindi nila ito tinatrabaho sa trabaho. Kung ayaw lang taga nila trabaho, hindi nila alam. Unahin ko lang muna yung pinaka-importante. Ibalik ko na lang, pwede naman. Kapag may gasolina, diesel, pwede pumunta. Diba? Makakaipon ka naman isang buwan, di ba? Hindi naman kita pinapabalik ng 3 araw. Nakakapagod mag-drive. Isang buwan. Okay. Bahalang tanim ko pag ako nag-drive. Magbabayad ka pa sa akin magmaneho. Papakainin mo pa ako sa Chowking. Bakla. Unahin ko lang mga pinaka-importante. Hawakan mo ito lang. Hindi. Yung isang kamay, pag di ko ito lang. Hawakan mo. Igilang ito kamay ko. Isa pa. Kunti pa. Hindi yan utot. Hangin yan dahil. Talaga lumalabas talaga yan. Nakita mo yung babae kanina, di ba? 3 beses umutot. Hangin yung nauna. Hangin yan dahil para mag-release yung mga hangin sa katawan. Pag utot yan, hindi ganyan tunog. Mabantot. Tawa. Ito yung nahin ko muna yung pinaka-importante. I-cross din ko na ito. Kumana. Hindi na malalim. Hindi ko muna papakalaman yan. Kasi pag pinakalaman ko yan, maubos oras ko na. Sabi na. Ngayon, pakalamdaman mo muna. Dahan-dahanin mo muna. Painom mo muna kaya ng tubig. Kanina pa siya hindi uminom ng tubig ng tingnan mo kung anong pinagkaiba. Alam po talaga may malaking pinagbago niyan. Pagdating sa bahay, palitan ng damit. Matagal na yan dinadasalan. Matagal na yan pinapahirapan. 4 to 5. Kita mo naglalakad na siya, walang tungkod Lakad ka na Hindi mo nakita. Hindi, sama yung tungkod mo. Kahit nakakalakad ka na. Mabilis na siya kita mo. Binubuhat niya na ng tungkod. Dahan-dahan lang kasi nagsisirculate pa yung dugo mo. Kulang pa yan hindi ko pa nagagalaw yung bandang dito mo. Pag pinakalaman ko yan, kailangan ko pa ng kalating oras. Ay wala na. Baka hindi ko na kayo magamot. Yung iba. Marami pa. Di ba maganda na? Maper na. Paalam ka na Papa Jesus.
pwede ka naman bumalik eh, hanggang maraming pan-diesel. Oh, eh kaysa tapalan kita, 5,000. Hindi ka gagaling. Sige, salamat po kay Kristo. Lagyan siya ng langis. Oh, dadasalan ko na lang yung tubig niya. Maigi, nasa yung tubig niya? Para dagdagan ng dasal. Lagyan mo na langis. Ano pangalan ng nanay mo ulit? Middle name? O, di ba? Swerte mo. Nakalakad ka na. O, kailangan marunong ka mag-follow, ha? Lahat ng video, dapat marunong ka mag-like at mag-follow, share. O, lahat, pati mga kaibigan, relatives, para pagka sumami yung pera natin sa YouTube channel, pambimigay natin pambili ng pagkain yung mga mahirap. 5 kilong bigas, 7 sardinas, 7 lakimi, 7 iklog, 7 dilata. Sige po ka natin. Hoy, te, dito, salang ka na. Okay lang yun, te. Maubos kasi oras ko sa'yo eh. Kailangan ko pa ng karating oras bago mawala yun. Trabaho na kasi ng doktor yan eh. Amen. Ayan. 30 days ang visa niyan. Pwede naman kayo bumalik 25 days. Palista na lang kayo kung gusto mo. Si nanay, pa-check up mo na yan sa ospital. Kasi kaya ko pa yung galawin yung process niya eh. Kaso, may follow-up check-up ka sa Dr. Banay. O, follow-up check-up na lang. Pinapayagan na kita. Yung sa kanya kasi pag ginalaw ko yung arthritis niya, gagalawin pa yung hangin para hindi makontrol yung sakit. O, paalam na kayo. Yung mga kamag-anak nyo, bago natin ito patayin. O, paalam na kayo doon sa Bing. Mega shoutout po, taga Batangas, Marbal. Marbal palabasa doon. Hindi, Captain Barbell. Salamat po, God bless all. Thank you so much. Si nanay, maraming sakit. Sakit niya, maraming nananakit. Maraming marites. Kaso, hindi ko sukat takalay, may kapre pa pala. Takaw bati na, takaw usog pa. Kaya pala may nakita ko bandang puno doon, hindi ko matansya kung anong klaseng puno, pero kalkulado ko manggayan eh. Pero ewan ko lang, alanganin pa ako. May kapre. Nakikita ka, pero penduwende doon may sagingan. Anong buli? Hayaan mo na yun. Basta sunod na lang, picturean mo na lang. Okay. Ano sakit nyo? Pero nakikita mo ako. Masakit lang. Masakit ko tapos lumuluha. Sige. Lumalabo pa rin. Sige. Tapusin ko na to. Para makapagpahinga na sila. Hinihintay ka na lang nila. Tingnan mo, wala ano yung tungkod. Umalis na yung tungkod. Sige. Antayin nyo pa to eh. Nandun pa yung sasakyan mo, malayo pa, kukunin mo pa. Sige. Antayin ko na to ha.